Hi guys! Welcome back to my channel. So para sa video ngayon, tuturuan ko kayo ng isang look which is tinatawag na fox eye makeup look. So neto ko lang yung narinig, pero familiar ako sa cat eye, pero iba siya sa cat eye. So ayan, nakapag-foundation na ako, concealer, kilay, and whatnot. So simulan na natin. Super simple lang to guys. So ang pinaka-importante kung beginner ka is tape. Maglalagay lang kayo dito, tapos dito. Ito doon nyo lang siya. Sundan nyo lang din yung korte ng mata nyo. Then, sa kabila naman. So, gagawin natin yung eyeshadow natin. Super simpleng eyeshadow look lang ng gagawin natin. Ang ginagamit ko ay Savannah Color Ultra Pro Makeup Palette. Gumawa rin ako ng review sa palette na to. Tingnan nyo na lang sa mga videos ko. So, ang gagamitin ko ay ito. Kamay na lang gagamitin ko kasi super simple lang talaga. Lalagyan lang natin ng kulay yung mata natin. After that guys, magpo-proceed na tayo dun sa fox eye makeup look. Pinaka-essential sa look na yun, which is yung eyeliner. So first, ang ginagawa ko is mag-eyeliner ako gamit ang eyeshadow na color brown. So, eto na rin yung gagamitin ko. And, eto, hindi pinaka-dark yung gagamitin ko. Yung lalagyan nyo, kahit yung etong dulo lang. Tapos, make sure na mapunta nyo siya sa pinaka-dulo. Then, sa kabila naman, ang ginagamit ko is yung pang-eyebrow na brush. Yan. After nun guys, gumagamit ako ng brown eyeliner para gawin yung kung paano mag-eyeliner. So, wala akong brown eyeliner, kaya ang ginagamit ko ay pomade. Ang ginagamit ko ay ito. Nakalimutan ko kung anong brand na siya. Ilalagay ko na lang sa video na ito. Guys, ito, importante itong part na to. Kung marunong kayo mag-cat eye, parang cat eye lang din. Pero, kasi pag nagka-cat eye ako, parang ganun siya. Pero pag itong fox eye, pag gano'n naman siya, parang pa-straight yung ilalim niya. So, ayan guys. Gagawin ko naman yun sa kabila. Kung ano lang din yung ginawa ko dito, ganun lang din yung gagawin ko sa kabila. So, ayun, nagawa ko na siya. After that, hanap kayo ng brush na medyo pointed yung dulo niya. Gamitin this one. So, diba, ito yung ginamit ko kanina. Ito naman gagamitin ko. Tapos, parang smudge lang natin yung eyeliner. Alam mo ba, ito yung favorite kong gamitin sa palette na to. Obvious naman eh, diba? So, obvious
na siya. Tapos, yun ulit, yung ginamit natin kanina. And blend lang natin sila. Pagtapos na kayo, guys, makikita nyo naman yan eh. Tingnan nyo na lang din sa salamin yung itsura ng ginagawa nyo. Tapos na kayo, tanggalin nyo lang yung tape. And that's it. Maglalagay lang ako ng lashes and everything na kailangan kong ilagay at tanggalin, and kita tayo mamaya. So, ito na po ang ating final look, which is for the fox eye makeup look. So, ayan, ang key points lang is dapat extended yung sa eyeliner nyo, tapos yung dito sa inner eye nyo, gawin nyo lang yung sinabi kong gawin. So, that's it for today's video. Sana may natutunan kayo, and for suggestion, comment down below lang. And like, subscribe, and share this video. See you in the next video. Bye!